what's up mga kasuwer? It's me again. Ang share ko sa inyo ngayon ay jeans alteration o tinatawag na back to original. Kung paano ginagawa to, panoorin mo hanggang sa dulo dahil ituro ko sa iyo kung ano ang technique. Let's go! Kung ano mong gagawin, kunin mo ang sukat mula sa baywang hanggang dun sa talampakan. Kung anong sukat mo, yun din ang putol mo dito. Halimbawa 36, dito ka lang magpuputol. Yan. Diyan ka lang. Pag naputol mo na to, kunin mo naman yung natitira dito. Pag natutol mo na to, eto, putulan mo rin to kasi itong ibabalik mo doon. Parang ganito. Magtitira ka lang ng sewing allowance. Yan. Tapos, tatastasin mo to parang yung buka, parang ganyan. Natastas mo na to. Ayan. Tulad nito. Ayan. And then ayan na po mga ka-sewers, so natastas ko na po. Then ang susunod mong gagawin, i-attach mo na dito yan sa dulo. Pag in-attach mo to, kailangan nakabaliktad to, naka-wrong side siya. Tapos attach, saka mo attach na yan parang ganito. Attach mo siya hanggang mabuo, sa mabuo. Hanggang sa dulo. Kaya po, ito pa, nakatas na siya. Then sa sunod mo gawin, baliktarin mo na to, right side mo na siya. Kasi itatap mo na siya. Pagka right side na, saka mo na i-close. Para nag-hem siya. Ayan. Mo siya hanggang sa dulo. Ayan po.
Kaya na po siya. Na, ganyan. Ganyan po ang balik original o back to original. Ganyan lang po gawin yun. Tama yung dalawa. Ayan. Marami kasi nagtatanong kung paano daw gawin ang balik orig o back original. Yan po yun. Ayan po. So hindi siya halata na ni-repair siya. Ayan. Okay. That's it. Hey, that's it mga kasumers. Ganun lang po ang technique ng back to original. At kung nagustuhan mo, pakilike na lang. Bago ka sa channel ko, don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa bawat video ina-upload ko. Bye-bye!